Backhoe Truck TV. Yeah, para sa big time na biyahe. Kung hanap mo'y makina na di basta bibigay, dito sa Subic, lahat panalo sa taglay. 12-wheeler, 10-wheeler, Wingvan ready na. Isuzu, Hino, Fuso, lakas ng makina. Forward elf truck, kahit anong brand, bawat pyesa tested, bawat takbo grand. Subic Truck TV, gulong ng tagumpay, bawat biyahe may silbi. Subic Truck TV, karga mo'y kampante, big wheels para sa negosyante. Lakas tibay, siguradong heavy duty. Subic Truck TV, para sa'yo pare. May dump truck, may backhoe, may trailer. Lahat ay handa sa negosyo mong player. Pumili ka lang, swak sa iyong plano. Laban sa kalsada, kami ang panalo. Di ka bibiguin, serbisyo'y solid. Bawat makina'y power, wala kang sakit ng dibdib. Subic Truck TV, gulong ng tagumpay, bawat biyahe may silbi. Subic Truck TV, karga mo'y kampante, big wheels para sa negosyante. Lakas tibay, siguradong heavy duty. Subic Truck TV, para sa'yo pare. Sa Subic Truck TV, panalo ka rito. Pagkatiwalaan mo ang lakas ng bawat gulong mo. Tunog ng tagumpay, andito! Subic Truck TV, gulong ng tagumpay, sigaw ng bawat rider. Subic Truck TV, hatid ay lakas, kalidad, serbisyo na fighter. Walang atrasan, big wheels to baby. Subic Truck TV, lakas ng tunay na heavy. Subic Truck TV, biyahe mo, tagumpay mo. Subic Truck TV. Yeah, para sa big time na biyahe. Kung hanap mo'y makina na di basta bibigay, dito sa Subic, lahat panalo sa taglay. 12-wheeler, 10-wheeler, Wingvan ready na. Isuzu, Hino, Fuso, lakas ng makina. Forward elf truck, kahit anong brand, bawat pyesa tested, bawat takbo grand. Subic Truck TV, gulong ng tagumpay, bawat biyahe may silbi. Subic Truck TV, karga mo'y kampante, big wheels para sa negosyante. Lakas tibay, siguradong heavy duty. Subic Truck TV, para sa'yo pare. May dump truck, may backhoe, may trailer. Lahat ay handa sa negosyo mong player. Pumili
Servisyo'y solid, bawat makina'y power, wala kang sakit ng dibdib. Subic Truck TV, gulong ng tagumpay, bawat biyahe may silbi. Subic Truck TV, karga mo'y kampante, big wheels para sa negosyante. Lakas tibay, siguradong heavy duty. Subic Truck TV, para sa'yo pare. Sa Subic Truck TV, panalo ka rito. Pagkatiwalaan mo ang lakas ng bawat gulong mo. Tunog ng tagumpay, andito! Subic Truck. Boss, taga saan yung mga tracking ng taga Mindanao? Taga Davao po kami. Pa-invite mo sila sa iyong page. May page kami. Limpag Tracking Services at GCM Tracking Services. Invite Kung mo may sila. may mga pasabay kayo, dito lang sa aming page, PM lang kayo at DM. Okay, Yung yung page na Subic Truck TV, ano nyo, follow. Okay, thank you boss. Ito naman si Bossing, si Truck Master. Number 1. Alright, kayo. Tropa. Alright, thank you very much.